Yo guys, what up? Good morning sa mga kapwa minero natin dyan. So for this episode, pag-usapan natin, ano ba talaga yung mas maganda? Windows 10 or Hive OS? And ano ba talaga yung dalawang yan? Ano ba pinagkaiba niyan? And ano pa yung mas maganda para sa mga minero? Ano ba yung pros and cons? Kumbaga? So unang-una, i-define e, muna natin, ano ba yung Windows 10 sa Hive OS? So operating system sila, of course, Windows familiar ka na dyan. dyan ka naglalaro, diyan ka gumagawa ng mga project mo. Diyan ka gumagawa ng mga trabaho mo, di ba? operating system, tapos meron ka mga programs na nirarun. For example, Nysash. Diba? Or, kung hindi naman Nysash, baka Phoenix Miner. Team Red Miner. Diba? Kung nag-direct uh, mining ka. Hive OS, on the other hand, is ito. Papakita ko na lang. So, ganyan yung itsura niya, guys. Uh, pasintabi na lang. Medyo magulo. Pero, gano'n yung itsura niya, guys. Wala siyang uh, graphical user interface sa tinatawag or GUI. Kung baga, kita mo lang puro numbers, puro data. Parang ganyan. Lapit ako ng konti. Yan, ganyan lang yung may kita mo, shares accepted, ilang GPU, ano yung mga megahash. This is a Raven mining rig on HiveOS. So ganun lang. Um teka, parang ang gulo naman ng HiveOS ah. So ano yung advantage? Diba? Bakit uh, mas maraming veteranong miner ang gumagamit ng HiveOS? Ganito ten, guys. Yung Windows operating system siya, tapos maglo-load ka pa ng ibang programs like sila Phoenix Miner nga, kung direct mine ka, or sila na i-sash. Tapos, sa uh, alam ko si Naisash meron din phone app eh. Dinownload ko siya. Tapos, medyo, konting mga, medyo may konting control ka rin dun sa rig mo using yung Naisash app. May mga info rin dun. Diba? Pero napaka-basic nun guys kasi see, si, uh, pakita ko na. Uh, napaka-basic nun guys kasi hindi lahat makokontrol mo using Windows 10. So, katulad yan, meron tayong direct uh, minor miner na Phoenix miner dito. Ito yung afterburner. Diba? Dalawang program pa siya na ilo-load ko aside sa operating system. Diba? Whereas yung sa Hive OS natin, ang mangyayari doon, pag binuksan mo yung Hive OS na yun, yung mismong operating system ang kumukontrol sa lahat. So, mas marami siyang magagawa. Unlike sa Windows, mag-overclock ka using uh, MSI Afterburner. Tapos, pagka... Usog lang ko ah, init eh. Uh, yan. Pagka may error, nare, uh, nagsara to pwedeng magiging mangyayari nun, mag -re reset yung OC mo, di ba? Tuloy-tuloy pa rin yung pagmimina pero wala ka na overclock. Ganyan yung kadalasan magiging problema mo pag naka-Windows ka. Especially kung marami kang GPU. Okay? And lalong-lalo na kung uh, na-experience ko yung mga AMD cards, yung mga RX 580. Napaka-common yan na nag -re reset yung Wattman, yung Radeon Adrenaline na tinatawag na, na program. Napaka-buggy niya. Hindi, hindi, naman sa sinisiraan ko. Actually, pwede nyo naman gamitin yan kung doon kayo komportable or wala kang choice kasi gaming PC mo. Pero by experience talaga, lalo na pag sinalpakan mo ng maraming GPU, yung PC, uh, nagkaka-issue, nagre-reset, tapos nagmimina kahit uh, wala na yung overclock mo. Minsan nakainto na lang yung fan mo, tapos na init na pala. Um, ako, naabutan ko doon, nagmimina yung 5700 XT ko na yung thermal niya is, uh, yung, yung uh, sa memory niya. Kasi makikita mo eh, pag Navi, kung ano yung temperature na memory niya. Nasa 100 plus na 110. nagmimi na siya for almost one day. Kasi sobrang kampante ko noon, baguhan pa lang ako. Uh, hindi dito, doon sa may PC ako na nandito sa kabilang side dati. Doon, uh, yun yung reason kung bakit parang inayawan ko yung Windows for a dedicated mining rig. Kasi marami siya error. Pwede mag-reset to. Minsan naman, ito naka-exit na. Tapos akala mo nagmimina sa lalo na kung nakapatay yung monitor mo, 'di ba? Pag pag nakabukas sa na may monitor mo, 'di ba? Um, pag dito, pag na naka, pag nakabukas na mo yung monitor mo, sayang sa kuryente. So 'yun yung problema pag uh, Windows. Pag high voice naman, kung napansin niyo, wala siyang ano. Wala siyang ang uh, ganda ng tsinelas ko, no. Tsinelas na matapang. <laughs> pag high voice, katulad na 'to may, may, monitor lang doon sa kabila kasi pag uh, nagta shoot ako ganyan pag nag uh, nagse kailangan ng monitor pero pag normally walang naka naka-connect na monitor gano lang mining rig lang bakit ganun? bakit pwede ko ba mag-mine na wala monitor kasi guys sa high mas madali lahat ng info binabato niya sa cellphone mo so kung doon ka lang sa cellphone app makokontrol mo na lahat actually pwede rin naman sa desktop pero kahit sa phone may kita mo so ano yung may kita mo sa phone sa na hindi mo usually na experience sa Windows. Number one, isang page lang lahat ng OC si uh, overclocking profiles mo makikita mo. Lahat ng flight sheet mo. So, ano ba yung flight sheet na yan? Nandyan na yung mga wallet mo, kung anong uh, mining pool ba, yung gagamitin mo. Lahat yan, nakasave as in pipindutin mo na lang. Sa Windows, marami ka pang uh, i-click-click, ganyan, i-open, i-configure. Hindi, sa iVoice, isang button lang pipindutin mo kahit sa cellphone mo, kahit sa PC mo, i configure na niya automatically. Ano pa yung Hive, um, advantage ng high OS? Sa Hive OS, pwede kong i-overclock i, um, lahat tong, kunwari, lahat tong lima na to, tapos profile one, Tapos, ibang setting naman for these five na GPUs, tapos profile 2. Kunwari, aggressive overclock yung 1, tapos medyo tamang overclock lang yung profile 2. Ganun. Pero sa Windows, di mo pwedeng gawin yun. Sa Windows, pag sinave mo, GPU 1, GPU 2, GPU, ganun. Uh, mas uh, tedious. Ano pa? Advantage. Maraming features ng Hive OS na wala sa Windows. Say, for example, yung tinatawag nating uh, um, watchdog. watchdog ba? Hash, hash rate watchdog. Yeah, feature niya. Ano ibig sabihin nun? Ay, ibig sabihin nun, pag, pwede mo iset na pag nag-dip yung hash rate ng mining rig mo, magre-restart yung uh, yung mining program, yung Hive OS. I-reboot -ire na lahat 'yan. 'Di ba? To get a better hash rate. So ganun 'yon. Tapos meron din prompt ilalag niya kung kailan nangyari 'to. So makikita mo kung ano 'yung oras. Ako na six hours ago, ganyan. Malalaman mo kung ilang beses nagka-error yung rig mo. Wala yung feature na yun sa Windows. Ano pa? Pagka nag-overheat yung ano, yung uh, yung GPU mo, automatic i-stop niya yung pagma Tapos pag lumamig na yung GPU mo, ire-resume niya yung na. So, yun, feature na yun, very, very nice, especially sa mga hindi pa sanay mag-overclock dito. Diba? Whereas kung sa Windows magagawin yun, pagka nag-init na, kumbaga yung GPU mo, dalawa lang yan, either gagana yung uh, feature, titigil sa mag-mining or hindi talaga siya gagana kasi napakaraming bugs nga pagka sa Windows ka. Um, ano pa? Pwede ka mag-BIOS mode. Of course, pwede ka rin mag-BIOS mode sa Windows pero ang haba ng proseso. Pero pag sa high voice ka nag-BIOS mode, napakadali lang. As in, wala pa yatang 3 minutes per GPU mababios mode, mababios mode mo siya. Ganun siya kadali. Tapos pwede ka rin mag-save ng mga stock BIOS mo, ng mga model BIOS mo sa mismong Hive OS sa uh, SSD mo, yung nakadikit sa computer mo, or pwede rin sa cloud. So, yon Um, but basically, yung, yun yung mga sinasabi ko sa inyo na, na feature na madalas na ginagamit ko. Marami pa dyan, guys. Actually, napaka-granular ng data sa Hive OS. Mas marami kang makikita na points of data, like yung mga errors, ilan yung wattage na ginagamit ng mga, uh, nung, nung rig mo, Um, ano pa ba? Uh, pwede ka rin mag, mag, uh, mag set Yung, meron sila mga preset eh. Per GPU. Per coin. Ilo-load mo na lang. yon Um, ano pa ba? Usually, nababanggit ko lang yung mga madadalas kong gamitin eh. Um, of course, yung reboot. Yun yung isa sa pinaka-importante. Yun nga, uh, pwede mo ring i-reboot pala using your phone yung buong rig mo hindi mo yung pwedeng gamitin uh, or gawin sa Windows, di ba? Kasi kung nice hash up lang yung gamit mo, I think ang kaya mo lang is stop, go, stop, go lang eh, di ba? Sa Hive OS, pwede mong i-reboot yung mismong operating system, yung lahat-lahat. So, uh, in short, mas maganda talaga Hive OS. Okay, sa so mga nagtatanong or sa so mga uh, mga curious dyan. Pero, hindi siya para sa lahat. Okay ano yung nakikita ko na applications for Windows na uh, Windows 10 as for your mining rig. Ito lang guys. Number one, kung uh, hindi yan dedicated mining rig. For example, uh, naglalaro ka dyan, uh, gumagawa ka ng mga projects mo, nagtatrabaho ka, of course, kailangan mo na Windows 10. Okay? Second is, katulad na to, yung 3060 12 gigabyte natin na uh, naka-nerf sa Ethereum, pero may may work around to uh, sa Windows so hindi siya nag-exist sa Hive OS. okay so yun lang yeah, yun lang yun yung nakikita reason para mag-stick ka sa Windows 10 kasi ang daming advantages talaga ng Hive OS. ano pa hindi lang yung HiveOS um, yung um, magandang OS or dedicated OS for mining meron din yata tayong ano yung simple mining OS pero hindi ko pa na-try so ang pinaka-common talaga na nakikita natin sa mga veteranong miner is yung high voice natin. So, um, that's it guys. Hindi ko na pahabain tong video na to. Uh, I'm sure na yung highlight naman or yung gist ng topic is uh, nasabi ko na. But if you will ask me, pag-aralan mo yung gamitan yung high voice, guys, napakadali lang yung gawin. Siguro, mag ka lang ng mga isa't kalahating oras kasi 30 minutes para maintindihan mo kung paano yung mga tutorial. Sa mismong high voice na YouTube channel, search mo lang high voice. Tapos, 40 minutes para i-change mo yung operating system from Windows to Hive OS. lang sya, dali. As in, tapos ka na in 40 minutes. Tapos, yung last 20 minutes, of course, i-dedicate mo na lang para sa pagfa-fine-tune ng mga GPU mo. Okay? So, I hope na maraming kayo natutunan. If you did, smash the like button and don't forget to subscribe. Hit the like button. Okay? And also, you can check the descriptions and comment down below. Okay? naka-comment doon yung links natin for our Facebook shop. So, mag-open na tayo very, very soon. I'm just waiting for the stocks to arrive. I will give exclusive discounts sa mga followers ng page. So, make sure na i-check mo yung page na yan. So, thank you for watching, guys. Dramak here. Peace out.